begin, can you please state your name for the camera? Okay. Before everything else, no, I'm full of aware that the video is being recorded. So, I hereby give my consent na gamitin to for the purpose of the research of the students na nangangailangan ito. And, it be utilized for the production of knowledge, no? So, okay, for the purpose of the, I am Sir Michael Angelo Tabuyan, Thank you. teacher for the Humanities and Social Science strand of the Senior High School Department of San Beda College, Alabang. And how long were you a college professor before this? Before teaching senior high, last 2016, I've been a lecturer for 2 years at napabantasan ng lungsod ng Muntinlupa. I spent 4 semesters there teaching social science as well. Let's begin the interview first. Can you tell us about your experience in the senior high school program? So, siguro experience ko in the senior high program, unang-una, I find it challenging. Pioneering maybe kasi it's the early years of the implementation. Pangalawa, challenging siya kasi unang-una, in terms of the curriculum content, mabigat yung mga subjects sa senior high. Mabigat in the sense na it combines 2 to 3 subjects ng college curriculum. Tapos bukod doon, maybe on my part being not education graduate but rather pure political science graduate, which is not acquainted really on the principles of teaching and whatsoever na mga eduk principles, no? Our eduk principles that we know, no, the teaching tactics are not are streetwise levels, no? If it will be streetwise, no? So, or practical levels. So, nagkakaroon kami ng difficulty sa paggawa ng lesson plan. Yun talaga, yun ang pinakamatinding struggle ko paggawa ng lesson plan. Kasi maybe in college kasi talaga walang ganun eh. Syllabus. It's in the name of academic freedom talaga dahil with the dean kung pakikialaman kanya. So ganun talaga yung doon, set up. So hindi kailangan ng lesson plan siguro kasi syllabus ang talagang kailangan doon eh. So wala ka naiintindihan for the next entire semester, for the entire 18 weeks of the semester kasi nandun na sa syllabus ang everything. Hindi gaya nito na you have to prepare every week and every week. So sasabay sa dami ng paperworks mo. Yun yung nahihirapan talaga ako. So balik tayo dun sa teaching content. Kaya siguro 2 to 3 subjects, especially in social sciences, no? Kasi I've taught both major and minor subjects ng social science in college and in here. So in my case here in senior high, for example, yun na nga lang sa Quanten understanding culture, society, and politics. So you have to gain insights about magtuturo ka sa klase na antro. Tapos punta ka ng socio, then punta ka pol sci, punta kang impliedly history, then babalik ka na naman antro, babalik ka ng pol sci, pag ganun ka. So kailangan talaga meron kang multiverse of knowledge. Hindi ka lang dapat talaga settled on one. Yes, may lulutang na isa dyan. Kasi especially yung social science teachers kasi talaga lalo sa college yan, hindi kasi lahat ng nasa college na those same courses may mga same specialization, iba-iba yan. So, in my case, in Cercolina, iba kami we are both pol science, but we have different specializations. Iba yung mga trip naming research interest. So, ganun din. Lulutang yung area na alam mo, pero kailangan alam mo yung iba. Then, another subject na I handled here is disciplines and ideas in social science. Yun ang isa sa mga pinakamahirap na subject na na-handle ko. Kasi, unang-una mahirap siya dahil talagang it requires deep knowledge. Hindi naman deep knowledge na you're like you're a literal na professor in a strict university sense. Pero kailangan talaga malawak yung alam mo. You have to really read a lot. So, hindi ako acquainted sa Psikolohiyang Pilipino. Hindi ako acquainted sa Pilipinolohiya before. Ang pantayong pananaw na alam ko is medyo limitado. If not limited. Yung isang hindi nituturo, yun ang alam ko, yung organic paradigm ni Remigio Agpalo. So, as well as yun yung social science area. Isipin mo, kung hindi ka social science major, or kung kung social science major ka man, kailangan aralin mo yung siyam na yun uli ng uli. Kasi, you have to introduce all the 9 areas, anthro, socio, pol sci, history, linguistics, economics, psychology, demography, geography. Kailangan mo introduce lahat yun eh. So, ang pinakaunang challenge ko doon, saan ako hahanap ng resource? Maybe dahil sa graduate school, so kaya alam ko na yung dapat na kukunin ng mga materials. Ang tanong ko saan ko kukunin.
So in my case, talagang ang kinuha kong libro, yung galing sa Philippine Social Science Council. So I deviate sa book, I deviate ng konti sa libro ng senior high na ginagamit. So mas pinapalalim ko yung discussion na nagbumukha siyang, minsan nagbumukha siyang introductory course, minsan nagbumukha siyang career orientation. Pero pag tungtong na ng second term, yun yung mas matinding struggle kasi you have to discuss the different theories of social sciences. So, yung conflict structuralist, ilan lang yun. Kasi you have to discuss their school of thought. You have to differentiate the positivist from the interpretive to the realist school. Ano yung kaibahan din ng tatlo? Yung kanilang epistemological, ontological assumptions, and even methodological assumptions. Buti nga, tinuturo na Sir Aki yan. If not, well, mahirap talaga. Mangangapa ka talaga kung hindi ka gamay on the graduate level. Kasi normally yung mga ganyan, on my case, hindi naman tinuro undergrad yan, so I only learned that about graduate level. So, syempre kung galing sa malaking schools, na UP, Lasal, you're expected na talaga malaman mo yun at the early onset. So, yung mga ganon. Tapos, in the social sciences talaga, mas mahirap siya hanapin kasi you have to really go to, hindi naman you have to really go to UP, pero karamihan ng sources kasi about indigenous social sciences, kagaya ng Psikolohyang Pilipino, Pantayong Pananaw, talagang UP nang develop. So, you have to really immerse yourself in materials from UP, lalo kung meron kang handicap sa Tagalog, kung tanga ka sa Tagalog, kaya talagang kailangan mong mag-brush up ng Tagalog kasi most of the text of indigenous social science na written in Tagalog. Ilan yung sinasabi sa mga bata no last year, lalo't may isa dyan si Abino, sinasabi ko lagi, kung mag-history major ka at wala ka mahina sa Tagalog, huwag ka na tumuloy, mahihirapan ka lang. Nakikita ko na. Kasi, lalo sa Pilipinas, ang historiographical method sa Philippines, sa history, is usually Tagalog talaga. You have to also refer to Tagalog sources. Kung yung modern Tagalog orthography, hirap ka na, lalo yung original. Mas mahirap yun. Huwag mo nang isama yung baybayin. So yung mga ganon, yun yung talaga matinding struggle ng senior high. Kasi yung funding, yung problema yung funding, beda to eh. Siguro as I see, sa public, yun yung problema nila. Kasi my mother is also teacher, though hindi siya sa senior high, but rather on the junior high. I also talk to other teachers ng senior high din. Problema rin nila yung resource. Siguro dahil, for instance, Polgov, ang alternate na pwede ituro, Polgov. So, I know what are the best sources for politics and governance without being resorting to legalist manner. Kasi that's my belief, hindi dapat legalist ang turo ng Polgov, kundi holistic dapat. Then, intro to world religion, hindi pa natuturo nun, pwede ko ituro din yun, contemporary, I can also teach that. Yung mga ganon. So, mahirap ang UMS, ang majorship na UMS kasi talagang kailangan may especially, talagang may isang tao lang na pwedeng mag-handle yan. Hindi kaya ng STEM na, ang STEM, sabihin mo, sa teacher, pwede siya magturo ng multiples. Ang stat teacher pwede magturo ng algebra at the same time. Saka ng quantity research. Ang UMS, hindi ganon. Okay. Hindi necessarily na ikaw teacher na applied science, kaya mo ituro yung fundamentals of social science. Hindi ganon ang kaso nun. So talagang it's really multi-disciplinary talaga siya. Okay, sir. Second question, what was it like teaching in the senior high school department in your first year? Okay, the pioneering year, siguro yun nga, nangangapa ka talaga. Kagaya na nabanggit ko kanina, nangangapa ka talaga kasi unang-una yung LP talaga. Sabing, ito yung set, sige, open secret naman na to eh. Alam to ng mga kapwa ko yung faculty. Ay, hindi talaga gumagawa ng lesson plan last year. Maybe because Sir George is lax no, that time. Not now, kasi si Ma'am Robimi, kung may sarili na coordinators, you have to really pass and pass and pass. So, inaalam mo yung anong tamang atake. Kasi galing akong college, so nasanay ako ng atake pang kolehiyo. Shuffling of index cards, yung more lectures, more fun. Kailangan mong balansehin talaga eh. I admit, hanggang ngayon, may mga dala-dala akong taktika na pang kolehiyo na talaga pwedeng dalhin. So, doon ako pinaka-nahirapan noong unang taon. Siguro, on the Vedan perspective, nangapa ako sa luho na tao dito, sa kultura mismo. Hindi kasi, yung pinagturuan ko kasi yung school ba, yung college na pinagturuan ko, urban poor, local university. Doon ka makakita ng bata talaga na hindi marunong magsulat. Nakatungkol ng college, hindi marunong magbasa ng English. Tapos doon ka makakita ng mga bata na magtatrabaho mo sa gabi para may pambangon ka na bukasan. So, talagang mga mahirap talaga yung pinagturuan ko talaga. Tapos, yung dami ng workload ko doon, mabigat kumpara dito. Napapayat lang ng boy ko dito, graduate school. Tapos yung mahabang tambay. Pero, ikukumpara ko doon, mas mahirap talaga doon. Kasi I teach 10 to 13 sections per week. Tapos,
50 to 70 students yon per class. So talaga matinding adjustment dito, 40 dito, magaan yung workload. Pero yung kultura talaga ng bata, mayaman talaga, konyo. Ako hanggang ngayon nahihirapan. Medyo sanay na ako na hindi kasi maybe that's not my lifestyle kasi hindi naman taong kali eh. Siguro ang term ko doon masa orientation kasi ako. Masanay po kayo sa public? Mas sanay ako sa public sector maybe because my mother's a government government employee. Mas sanay ako na nakakita ng mahirap na kaya ko. Siguro ganun. Kaya hanggang ngayon pag halimbawa nag-aaya ng mga kahit sabihin mo bonso ko eh. Alam mo yun, medyo pa ako na parang nakakasakal sa nakaka-bother. Even yung pagkain sa bukid minsan nakaka-bother yung presyo. Pero ngayon yung naman na nakakatawid. Maybe siguro lang kasi I see the two worlds talaga. So every time lumalabas ako dito, nag-iiba yung mundong ginagalawan ko. Papapasok iba na naman yung mundong ginagalawan ko. Siguro yung ganun, yung divide. Saka siguro yung pagkapa sa kakayahan ng bata kasi aaminin ko hindi lahat ng bata dito is talaga mentally capable for the strands that they are in. Hindi lahat ng bata rito merong mental strength, merong emotional strength. Kasi ako naniniwala sa college, hindi utak ang puhunan for survival, emotional strength. Emotional strength talaga. Tibay ng loob, even sa law school. Kasi sabi ko sa college, talagang mangmumura ng bata doon. Ako, nung may nag-aaral lang major sa college, mangmumura ng bata. Alam nang yan, isang batch doon. Talaga sabi, putang ina, nakarating ka ng 4th year, di mo alam yan. Nagaganon talaga ako dati. So, yung ganong kasi siguro sa PL mo, parang mga bata dun sanay na mahirap, sanay na mamuhay sa hirap. So, talagang may tibay na loob na, no? Maybe, that's on my perspective. Dito kasi hindi ibang buhay dito eh. And I recognize that. Kung paano ko gagawing challenging yon na talagang mag-iiwan ako ng mental, kumbaga ma-develop yung mental strength nila without resorting to talagang the strictest methods na kaya kong gawin. Siguro yun ang pinaka-challenge sa akin. Yung pag-moderate na ito is a transition phase. And even the school naman recognizes that na it is a transition phase between high school and college. Kasi some schools are treating senior high like junior high. Ako hindi, Hindi ako nang ganun eh. Kalokohan yun eh. Kabulshatan yun eh. Di naman spoon feeding, no? Pero kasi, yung pampering ang proper term, pampering na spoon feeding, pampering talaga. Kasi, may mga teacher na sanay doon. Ako, minsan nag-result ko sa ganun. Minsan na or not most of the time, maybe in my case, sa pananaw ko. Pero, hindi naman necessarily na talagang lahat akin. Mag-aaral ka talaga dyan. Kasi sa college, ganun talaga eh. May ganun talaga. Ano ba? Sorry, next question. During the time of your first year here, what were the necessary adjustments you had to make? Una siguro sa language. Oh. Kailangan niyo matuto mag-intindi ng Hindi naman magtuto mag-adapt ng English. I can speak English so fluently. Pinagtawanan. Learning konyo. Pinagtawanan nga ako ng mga estudyante ko nung itong UMS 12D, the German Former Advisory, natapat na sa kanila nag-observe Sir Jojo. May classmates sila hindi marunong mag-Tagalog talaga. So, what I did, sa wakto naman kasi nag-i-stuck ako ng English para maintindihan ng bata kasi PT yung inaano ko eh. Paglinga kong ganun, andun na siya. Okay, class nag-direction ng English hanggang paglabas. Paglabas ni Sir Jojo, tatawanan ng mga bata. Kasi yung pala, Sir, first year ko na yung mag-English, marunong ka pala nun. Yung ganun. Kasi, I speak Filipino most of the time para masanay yung tenga ng mga tao dito. Maybe that's a bitter learned lesson that the great one must learn, especially in UPCAT, kasi talagang nananagalog sila doon. Sa UP talaga, you have to brush up. If you want to go to UP, you have to brush up your Filipino. Kasi makakatagpo ka ng mga teacher doon ng mga talagang mga tunay na makabayan. So, yung ganon. So, adjustment ko, maybe pag may foreigner, kaya kailangan magsalita ng English. Kaso kasi pag napapasarap ko na ng discussion, mapapatagalog ka na most of the time eh. Ngayon nangyayari sa akin ngayon. Kasi ngayon, mas madami akong handle na foreign students kumpara sa last year. Madami sila ngayon. So, yun yung ko. Paano ko
At paano na maintindihan, kahit sabi mong nakatagalog ako, siguro nabawi ako sa material. Kay PowerPoint ko, mukha man siyang idiotic kasi may